your host, Liana Canilao. Welcome sa episode ng Trip Treat at Gimmick kung saan bida ang mga samot-saring negosyo, produkto, pasyalan, kainan, and other exciting events here in Pampanga and Central Luzon. Let's G mga kagimik! Calling all foodies, bida sa ating listahan ngayon ang ilan sa mga best restaurant at cafe na pinuntahan ng Team TTG. Muli na namang nagbukas ng panibagong branch ang The Orange Bucket, ang leading seafood chain restaurant na ipinagmamalaki ng Pampanga. Bunsod ng tagumpay na naranasan sa kanilang unang branch sa Metro Manila, bagong branch naman sa Pasay City ang kanilang binuksan na kaya lang naman mag-accommodate ng 250 packs. Kaya naman itinuturing ito bilang pinakamalaking branch ng The Orange Bucket. Tara na't matakam sa kanilang ipinagmamalaking Seafood Cajun Bucket sa Trip Treat at Gimmick ni JM De Jesus. Kung seafood restaurant lamang din ang pag-uusapan, tiyak una sa listahan ang paborito ng mga Kapampangan na The Orange Bucket. Sino ba naman ang hindi matatakam sa kanilang pamosong Cajun Seafood Bucket na binabalik-balikan ng ating mga kababayan? Taong 2016 nang buksan ang kauna-unahang branch ng The Orange Bucket sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. At dahil likas na masarap ang kanilang produkto at excellent ang kanilang serbisyo, naging madali para sa mga owner na Cabalya Sisters ang pagbubukas ng iba pang branches ng The Orange Bucket. 2017, nang buksan nila ang Angeles branch, habang 2018 naman, nang dalhin nila ito sa Plaridel, Bulacan. Okay, ito kasi originated from the USA. So, dinadala namin dito para naman ma-experience ng mga Filipino diner yung boiling crab style ng US. Kasi yung mga ingredients namin and spices are all coming from the USA. So, para at least they don't need to travel abroad para matikman yung boiling crab style. Sa dami raw na nag-crave sa kanilang specialty, naisipan ng magkakapatid na Cabalya na dalhin na sa Metro Manila ang The Orange Bucket. February 2021, nang magbukas ng kanilang kauna-unahang branch sa Metro Manila na matatagpuan sa Newport City, Pasay. Sa Newport City kasi nag-start last May. Mahaba yung pila doon. Umaabot hanggang 50 waiting yata. So we decided to put up another branch dito sa Double Dragon Plaza para naman yung convenience ng mga diners natin. And then this location is much bigger. And then yung ambience din. At kasabay ng pagpasok ng Year of the Rabbit ay idinaos na rin ang grand launch ng pinakamalaking branch ng Pampanga's leading seafood restaurant chain. Located ito sa Double Dragon Plaza sa Pasay City. May 250 seating capacity ang The Orange Bucket sa Double Dragon Plaza, kaya tiyak daw na mas marami ang masisiyahan at mabubusog. Todo suporta naman ng ilang mga opisyal ng lalawigan sa tagumpay na ito ng ating mga kabalen. I wish them all the best kasi sabi ko nga kay JP, walang reason. Sabi ko, walang reason para ito hindi tangkilikin, di ba? Tsaka natikman ko na din naman to. Talaga no, masarap. Yes, ma'am, nabanggit mo, natikman mo na to. Bukod sa mga VIP, hindi rin nagpahuli ang iba pang mga customers sa kainan at kasiyahan. Sulit na sulit kasi nakita mo na marami na, masarap pa. You know, the Pampanga's always been known to be the capital for good food. And finally, we have them here in Metro Manila, Orange Bucket. A good representation, the lobster, the flavor, it's really intense. Ipinagmamalaki naman ng The Orange Bucket ang kanilang messy dining experience. Sa ganitong estilo raw, ay tiyak mapapasarap ang kain ng bawat bibisita sa kanila. Bestseller natin is the Big Bang Seafood Bucket and the Super Tray. And it comes with different variants. Meron siyang classic, supreme, and premium. And yung spiciness level niya, meron din silang choices na tame, wild, and wildest. At para sa allergic sa seafood, huwag kayong mag-alala dahil mayroon din kayong pwedeng orderin sa The Orange Bucket. Gaya na lamang ng Asian specials sa Thai food, Korean food, Japanese at Singaporean cuisine. Kaya ano pang hinihintay nyo? Satisfy your cravings sa pinakamalapit na branch ng The Orange Bucket sa inyong lugar. Iniimbitahan po namin kayo. Sana matry niyo po ang The Orange Bucket. We are located in San Fernando, Pampanga, Balibago, Angeles City, Plaridel, Bulacan,
Newport City, Pasay, and our 5th branch, which is the Oval Dragon Plaza in Meridian, Pasay City. Kung mahilig kayo sa seafood like me, this is by far one of the best. Plus, very convenient pa mga kagimik because they have several branches in Central Luzon at NCR. So what are you waiting for? Get your hands dirty and visit the Orange Bucket. Up next mga kagimik, pinoproblema nyo pa rin ba hanggang ngayon kung ano ang ihahanda tuwing meron kayong special occasion? O di kaya naman ay wala pa kayong dadalhin kapag may nagyaya ng potluck? Worry no more dahil pwedeng-pwede na kayong umorder ng masarap na pagkain sa Pamita, isang online food service based in the city of San Fernando. Kabilang sa kanilang ipinagmamalaki ang super crunchy and juicy belechon and other all-time favorites. Tara na't matakam sa kanilang mga specialty sa Trip Treat at Gimmick kasama si JM De Jesus. Kung pagkain lang din ang pag-uusapan, tiyak hindi magpapahuli dyan ang mga Kapampangan. Sa katunayan, marami sa ating mga kabalen ang sumikat hindi lang sa lalawigan, kundi sa buong bansa at maging sa buong mundo dahil sa angking galing sa pagluluto. Patok na patok din ngayon dito sa Pampanga ang mga online food services na nag-o-offer ng home-cooked meals at party trays. Isa na rito ang Pamita na pag-aari ng 41 years old na si Iris Valencia mula sa City of San Fernando. Isang dating OFW sa Dubai si Iris. Noon pa man ay sumasideline na raw siya sa pagluluto at pagnenegosyo. At matapos magtrabaho ng higit 10 taon sa corporate world, pinili ni Iris na sundin ang kanyang passion sa kusina. Actually, nung nagkaroon ako ng COVID, no, twice, Delta and Omicron. So, napagdesisyonan ko na siguro it's better safe sa akin and safe for my parents kasi they're both seniors na and with comorbidities pa. So, syempre, ayoko naman dahil sa akin, mahahawa sila. So, I decided na, total, ito naman talaga yung passion ko and passion din ng mama ko kasi talaga siya yung mahilig magluto. So, napag-isipan ko na, why not put up an online business? So, that time kasi ng pandemic, di ba, lahat ng tao halos hindi makalabas. So, nag-take advantage ako dun sa opportunity online na nag-book sila online, nagde-deliver na lang kami via Tok yun. So, that's how we birthed Pamita way back October 7 to 2021. Inspirasyon daw ni Iris ang kanyang inang na si Nanay Ederlinda Valencia. Magaling kasi itong magluto at kayang-kaya pa niyang gayahin ng anumang pagkain kanya matitikman. Bukod sa gabay ng ina, pinag-aralan din ni Iris ng pagpapatakbo ng isang culinary service. I took up HRM way back college and then on the sides, kumuha ko ng mga NC2 certificate from Testa, cookery. Yung chef natin, kaklase ko sa cookery. And then, barista, something na pwede ko pang pag-aralan para ma-enhance ko yung skill natin. Ang pagiging Kapampangan ni Iris hindi lamang sa pagluluto makikita, kundi ang pagmamahal din sa sariling kultura. Nahirapan ako medyo mag-isip ng pangalan. So, search ako ng search. Ano bang Kapampangan term ng nakikrave? So, some says it's pamitan or mamita. Pero I've searched sa dictionary and sa Google and sa Holy Angel, di ba kasi pinag-aaralan nila yung Kapampangan, doon. So, nakita ko pamita pala is to hunger or to crave. And then, I was inspired also with the Kulitan script na sabi ko dun sa gumawa ng logo ko, why not include that in our logo para may touch of Kapampangan talaga siya. Kaya kung naghahanap kayo ng ma-orderan para sa inyong mga handaan, baka gusto nyong subukan itong mga specialty ng Pamita. Una sa listahan, ang kanilang ipinagmamalaking belechon. Apat na oras lang naman itong niluluto sa oven, kaya sobrang lutong ng balat at malambot naman ang laman. Nilagyan din ito ng tanglado lemongrass at minarinate. Siguro ang pinaka-distinct sa amin yung flavorful talaga yung pagkain namin. Hindi kami nagtitipid sa ingredients. Plus, I can guarantee our clients na fresh kasi we don't stock our items. Malapit lang kami sa palengke and everyday talaga binibili ko yung mga ingredients. So, I can guarantee them it's fresh, quality, and
flavorful talaga. Sa sobrang sarap, hindi lamang daw ang kanilang mga kabalen na nauhumaling sa crunchy belly lechon ng Pamita. Umaabot din hanggang sa Visayas ang kanilang specialty. Hindi lang pang okasyon, kundi kahit simpleng araw ay pwede raw itong ma-enjoy. Siguro yung lasa ng pagkain, talagang distinctive siya. Hindi siya kagaya ng ibang belechon. Meron siyang, pag natikman mo, alam mo na Pamita siya. Yung lasa niya, masarap siya. Masa yung ano niya, masa yung price niya. Mukha lang siyang pricey pero worth it naman pag natikman nila. Bukod sa belechon, pwede rin mag-order ng iba't ibang Pinoy at Kapampangan favorites na nasa party trays. Mayroong roast beef, chicken teriyaki, seafood cajun, at paborito ng lahat na lumpiang Shanghai. Inaanyayahan ko po kayong i-like and share po ang ating page and then mag-advance order na rin po kayo for belechon and food trays natin for Christmas and New Year kasi we only have limited slots na lang po. Thank you po and God bless us all. Sino ba naman ang hindi ma-excite sa dami ng pagkain na pwedeng pagpilian sa Pamita? Pero heads up lang mga kagimik, baka mahirapan kayong mamili dahil alam nyo naman, basta lutong Kapampangan, siguradong manyaman. Up next, the famous restaurant that originated in Baguio, Grumpy Joe. And bask in the warmth of your coffee and the breeze of Mount Arayat at Cafe Sinukuan. Don't go away, magbabalik ang Trip, Treat at Gimmick!